Oh dear, okay. The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. Open salt. So, ready na siya. Beans at saka itlog na nilagay ko. Siya. Tapos, ito. So, ayan na. Ready na ang ating pagkain. Bye-bye. Hinihintay na lang natin ang tea. Yes, tea. See? Ito na. Tea. Sasawa ko at sabihan ko at sa anak ko. At akin yung cafe. Yung coffee kasi, ayaw ko uminom ng tea. Ayan. Ayan siya. Tapos ang tinapay. Ayan. Ayan na yung pagkain nila. Ayan. Ito lang yung pagkain namin sa umaga. Gusti. Ang ganda ng labas sa labas na. Wala nang snow. Kailangan natin i-off to. Light at saka